So ito guys, guess what kung ano to. Ayan, bubuksan natin. May nagbigay sa akin ng presents. So ito. From Moneybox. So ang nagbigay, ang aking hipag. So, tingnan natin guys yung regalo ng aking hipag. Ayan. Buksan na natin. Oh, wow! It's a bracelet. So, hindi ko na babanggitin ang pangalan kung sino nagbigay. So, ito siya. Ito ay 99 gold. At saka may black agate bracelet siya. So, ito. Wow! Thank you so much sa nagbigay. So, try na natin. It's perfect. Simple lang siya. But I want to say, thank you from the bottom of my heart sa aking generous na hipag. Ayan. Thank you so much for watching guys. Ayan, ganda siya. Bye!